Laro tayo, basketball. Laro tayo, basketball. Laga na bakit na? Big. Ako sa kuya ko. Kaya makadit sa kawa. Magagaroon na. Laga na bakit na?
Ang tawag mo na, maganda. Balik mo na. Huwag mo makibatan doon. Magbili ka na dala ko.
Kailangan mo na akong pirang wapon doon. Wala ka din. Ako. Bro. Hindi, tapos na ako. Hindi, maganda ako dyan. Tama sa isa. Oo. Hindi na sumakasya. Ako niya rin. Dapat kanto ka sa lakawin niya. Oo, yan. Lunes pa na. Ito, wag sila. Oo, mataon pa. Diba? Ito ko nila po niya. Yan ang sagot na ako. Pero nakabukas yun eh. Kaso yun ako. Sinaling ko doon, nakakot. Ikaw. Kapag lang. Ako lang nga parang alam mo yun. Kailangan magawa na niya. Kasi sinarado ko. Nag-sound pala. Hindi tao doon. Ang mga tao doon. Ang binatang puro si Syria. Dahil mo siya nagpangalan na Jane. Hindi ba yung nagpangalan na Jane? Eh, kaya bang kaya magkapa? Mabitbit ka wala pagaling ka. Tapos niya, mabitbit ka. Kung magbitbit, mabayad ka. Mabayad ka. Kaya ito, hindi na sa ito nagpapakalan. So, naayos ko ba? So, yan sa kante. So, dating nag-surfing din yung sa naayos sa kante. Basta, Hindi ko pa rin. Pagday. Ay, ito lang. Hindi ako yung trabaho. Hindi pa.
Okay, pala. Okay. Lokal pa ko. Eh, medyo. Dati, ang luto mo sa tagan, kanya, prito, kaya mga prito. Bigla sila. Kita yan. Ito ba? Kung nakatungkol ba lang bigdin, kami pa talaga nito. Siguro nila. Kung trabaho mo ba natin? Deliver. Para may daw meeting sa'yo. Kaya masaya. Pag ganyan, ba't ako po? Deliver ba? Zero lot. Lalo pa nito ng ano, katuayan ko na dyan. Ganito ka. Yung pangalan, natutag pa ako nga. Kasi, Ako? Ako lang padirin silang po. Block na. Block na. Ganito kita natin. Makakagagat ko tayo. Makakagagat natin. Nakuha sa mga. Kaya na. Pagpagsabi. Kapag may magsabi,
Therapy ko baka na Kita siya lang ako. Kasi ayun ako dyan. Kaya kaya din ako. Manaram naman yung pag nagkikita lang. Sorry, Bob. Anak ko, ano na Ulitin ko na ba? Nakakahulog ko din. Iyo, tawa sila, may pulalan. Ito ang pangalan ka. Dude, Mama, ako yung mga Hindi ko na pala kita mo yung Uy! Ako man lang to, burang. Sige na lang po. Baka naman natin mga pilato. Ang bubagay ito. Bakit na? Wala pang libagay na problem. Ang malibagay ito, may ganito. Makali ba kasi?
Wala ko na lang para sa ano. Pero ang ano niya, iba.
Ano pa naman, wala mo kitang nadagita kayo, utos pa ka dyan. Malaban na naman ito. Yes, wala mo Wala ka din, boy. Wala ka. Ito, ginagawa ko.
Oh, tandaan! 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 Sigong na! Sigong na pala, tandaan. Tandaan kasi si Boy. Si Boy. Eh, bro. Ahead, ahead, ahead.
Hindi mo ginagawa ng report mo. Utang hayop ba? Bakit? Puti. Uy! Wala akong gulo ninyo. Uy!
No, no. Ano manok na ito? Baka mag-aulit sa ating story. Kung ano yung lilo, tapos ano, isang kulay kayo. Tapos pag ikaw. Wala ka, ano yan? Tama, hindi yan. No, sino ba?
Baka mo pala po yung
Ah!
Okay. Salamat. Ano? 'No? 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 'No?
Di ba abot ko eh?
Nagsasalita ng mga hirap pa tumamutulog. Something for here. Nakalay, tigpa ka pa. Bumbuwa na yun. Meron kasi sila tinatawag na bulo-bulo.
What time is it now? Oh,
Ikaw dyan. Yeah.
one from the neighborhood. Anak ko sa neighborhood.
Sabi na lang.
Ano ito?
Or yun eh, di ba?
So, ano naman eh? Pati kahanap ko ba sa dito sa dito Bukawan, Papabarya, 50, Tukon Tabi. Boy. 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 Ah, Ako na nagigisa ko ng mo. 50 ito. Oo, diyan sa bahay. Wala silang bed.
Bago na yan itindir. Ano? Nabawal ko na. Bakit mo naman gamit? Ako na yung sana. Well, hindi lang ako.
Uy, tulong. Tulong. Ano nga? Ayan, bro. Hindi ko pinagkakala. Gigi. Nanay. Ano yan? That's Quran. Hello? Open ba? Open. Then you're going to start on
Yan ang pinaka ko sa pinakot. Dia po din yun.
45. Ano na daw? Try. Wala, 145. Pero tigit mo ano daw? Tingnan mo. Nakakabalagan. Naku, subos. Kung yan lang, subos. Di mo na rin mo. Tamba? May kinabanggi pa yan. Sado! Alaga mo na yan. Alas ng lima. Ang natin. Masaya ano po. Ikaw na nag-aaral. Ano itong sinag-awat sa balikat sa mga Okay, bye. Ano yan? Ano di ko gawin nila? Ako na naman kung kuspada. Madangani mo ay Wala! Sino ito? Ay. Sabi ko saan sabihin?
Ay, mutangan. Pero man ang kabayadan ko, bro. No. Nakakawat na lang ako. Wala na, wala. Wow. Kuya ako nga po. After yun pa. Otro aga. Yay! Masih kamu lihat dulu akan. Lihat kan. Ada muda. Kuya ko limon. Sarado dan Parang dumaan. dito kayo. Oh, makat ba? Makat ba? Yan, yun ang magiging Sarap ka nga yung pagyak na. Aro, tagal mo selfie. Malaki naman kayo. Uy, dito ko na maka-video na. Uy, bakit? Flower board. Ano ba ganun dito? Hindi na, may puso. Update ko, grade. Mga update
Ulitin ako dito. Ikaw yung mga na. May ano lang, may snap, may skill. Ang bar na lang. Ayan yun. Ano ba yan? Ano yan ang pinakatagal sa video ng TikTok? Mama. Ako bang nag-iba pala? Ikay. Yan ako lang. Yan ako lang. Matuwa ka kami. Malawan ko. Ganyan mo ka siya. Ganyan mo ka siya. Gusto mo ba ng taon? Ito. Ito nga ba? Ba? Ito biglang piyesta. Natawa na sa kanya. Oh, oh yan ilan ka na ba? Nito may araw na nagdalawa. Yan, ito ba tapos ang max na nagdalawa si ano? Wala pa lang ano. Tapos pag naigo baga, slow. Pero nagtatok si God, God ngayon. Mag-slow nito. Badus.